Dagat mga kalabarkada kung paano kalinaw oh. Yan. Welcome to Tondol Beach. Ito yung pinakmamalaki namin dito sa Anda, Pangasinan. This is the treasure of Anda, Pangasinan mga kalabarkada. Good day sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? And yes, for today's video mga kalabarkada ay pupunta tayo sa pinagmamalaki naming Little Boracay of the North White Sand Beach ng Tondol. Yun, sa Tondol Beach tayo pupunta ngayon mga kalabarkada. Kasama ko syempre. At makakasama natin si Mrs. May iwan ka. Yun mga kalabarkada, pupunta tayo ng White Sand Beach ngayon. Kasama natin si Mrs. Magdi-date naman tayo. Di-date ko na naman si Mrs. Ang masasakyan natin is Red. So yun, kakapaayos lang natin kay Red mga kalabarkada. Susubukan natin siya ngayon. Bali, didalawin pala namin si Heidi. Kung maalala nyo yung sinabi ko na best friend ni Mrs. nung Valentine's date namin. So yun, si Heidi. Pupuntahan natin. So yun mga kalabarkada, tara na, alis muna tayo. Yun mga kalabarkada, tara na, iwan tayo. Yun mga kalabarkada, dito na si Mrs. So tara, let's go! So yun mga kalabarkada, alis muna tayo. Let's go to Tondol Beach! Ayun mga kalabarkada, wala na yung ingay ng motor. Ako na lang yung nag-ingay dito. So ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may papunta sa Tondol. Ito yung barangay na Magbagan. So yun, mag-iingat kayo sa mga saan dito mga kalabarkada kasi may mga nabiyak-biyak. Kaya kung pupunta kayo dito na nakamotor, dahan-dahan lang kayo para iwas tayo sa aksidente. Malo Boulevard. So ito na mga kalabarkada. So andito na tayo mga kalabarkada sa barangay Tondol. Nakapasok na tayo sa barangay Tondol mga kalabarkada. So bibigyan ko lang kayo ng trivia mga kalabarkada. Itong Tondol mga kalabarkada, dun sa may itong pupuntahan natin, dun sa dulo nito, dito rin kami pinasal ni Mrs. Andyan kami nag-reception ni Mrs. Tapos ito naman mga kalabarkada. Wow!
Dito kami kinasal ni Mrs. mga kalabarkada. Ayan, pupuntahan muna natin sa Heidi mga kalabarkada. Hahanapin natin sa Heidi. Heidi, kung nasan ka naman, sana magparamdam ka. Ayun o. Ayun. Oo, nakita ko na. Nakita. Ayan siya oh. So yung mga kalabarkada, nandito na tayo sa kanila Heidi. Masabi ka? Ikaw mo napayos mo ko? Yung mga mag-best friend, nagkita na naman oh. Yung mga kalabarkada, nandito na yung dalawang mag-best friend. Si Unat at si Kulot. Si Blunt at saka si Black. So yung mga kalabarkada, pupunta tayo dun sa may beach. Ayan. Mamamasyal tayo. Papakita ko na sa inyo itong beach mga kalabarkada oh. Hello, hello. Shout out. Hello, vlog yan mo. Sa YouTube. Ano pangalan niyo, sir? Pa? Ano pangalan niyo sa Facebook, sir? Loves Island Adventure po. Shout out sa mga manawag dyan. Manawag. Shout out sa mga lahat na taga Manawag. Yun. Wala na si Joey Cap. Ilocano kayo? Pangasinan po. Pangasinan yun. Pero naka Ilocano. Kunti lang. Kunti lang. Pero purong Pangasinan. Puro. Shout out sa mga taga Manawag dyan. Yun o. Manawag din tayo. So yung mga kalabarkada, may mga bagong kaibigan tayo from Manawag. Yun. Salamat. So, napakaraming tao ngayon mga kalabarkada. Yes! Andito tayo sa may Watson Beach ng Tondol. Woohoo! Sarap! Ayan na mga kalabarkada. Watson Beach, Tondol. Woohoo! Yeah! Yun mga kalabarkada, naglalakad na tayo dito sa may Watson Beach. Tignan nyo naman! Woo! Napakaganda mga kalabarkada! Yes! Yes! Tignan nyo yung dagat mga kalabarkada kung paano kalinaw oh. Yeah! Woohoo! Yan! Welcome to Tondol Beach! Ito yung pinagmamalaki namin dito sa Anda, Pangasinan. This is the treasure of Anda, Pangasinan mga kalabarkada. Napakaraming tao ngayon kasi mag-uumpisa na yung summer. Yan. Yun oh. Simula doon, simula dyan. Tignan nyo naman kung gaano kaganda mga kalabarkada. Yes, this is treasure of Anda. Woo-hoo. Yeah. Ayun, nakita nyo na yung pinakamagandang place dito sa bayan ng Anda. Woohoo! Yeah! Yun mga kalabarkada, maraming naliligo ngayon. Dalawang din na tayo itong Little Boracay of the North. Yan. Kailangan kasi naka-face mask tayo mga kalabarkada kasi maraming tayo. So, for protection only, kaya huwag na nating tanggalin tong face mask natin. So, enjoy the view na lang tayo mga kalabarkada. Yung daming bata. Tingnan nyo mga kalabarkada oh. Yung mga bata, safe na safe sila kahit na napakalayo. Dahil napakababaw lang nito. Kahit maglakad ka hanggang doon, mababaw lang yan. Yun.
Kaya safe na safe lahat ng mga bata dito. Yan. Uy, may balira. Nasa Pampang. Ang laki ng balira mga kalabarkada. Laki ng mga bata. Oh. Hello. Mga bata mga kalabarkada, kung makikita nyo, nandun oh. Nandun lang sila. Napakababaw. Tingnan nyo kung kaano kalayo na yan. Ayan o, magmula dyan. Ayan. Tingnan nyo mga kalabarkada, napakalayo na pero napakababaw pa rin. Pag nag-rent ka doon sa may banana boat na yon, 250 yata. Yun ang alam ko, 250. Tapos pag nag-rent ka rin ng mga bangka doon, papunta doon sa isla, bali 250, ililibot ka na yan mga kalabarkada. Kaya mga kalabarkada, pupunta naman tayo doon sa kabila. Bali kasama na siguro natin mamaya si Mrs. Kasi yun, nagkumarites pa yung dalawa eh. Shoutout sa mga marites dyan. Pag nagsama kasi yung dalawa na yun, kumarites kasi yung dalawa na yun. Kung gusto nyo puntahan tong Tondol Beach mga kalabarkada, is from Manila to may masasakyan naman kasi na papunta sa Anda, Pangasinan. Kung magbabas kayo, may diretso naman na hanggang Alaminos, tapos Alaminos to Anda. Kung magpa-private naman kayo mga kalabarkada, pagdating nyo ng Alaminos, magtanong-tanong na lang kayo kung saan yung papunta sa Anda, Pangasinan. So yun, bali mga from Manila to Anda, Pangasinan mga kalabarkada is, kung nakabus ka is 6 hours to 7 hours. Pero pag naka-private ka, mga nasa 5 hours lang mga kalabarkada ang biyahe mo. So yun, bali ang pinaka-kwan na kasi na bus dito is 5 star. 5 star lang yung bus na pwedeng masakyan ngayon mga kalabarkada kung mag-commute ka. So sa mga nagbabalak na magbakasyon at mag-outing para sa kanilang summer vacation, piliin nyo na itong Anda, Tondol Beach, Anda, Pangasinan. Sigurado mag-i-enjoy ka mga kalabarkada. So ayun mga kalabarkada, ayun na yung Tanduyong Island no. Napakalapit na natin. Yun, napakarami ng bata doon na naliligo. Napakalinaw ng tubig mga kalabarkada. Yes, ngayon alam nyo na mga kalabarkada kung bakit tayo nagpalit ng pangalan natin. This is Love Beach Island Adventure. Kung gusto nyo mag-summer vacation mga kalabarkada, piliin nyo na to, Anda, Pangasinan, o itong Tondol West Sand Beach ng Anda, Pangasinan. Sigurado hindi kayo magsisisi sa sobrang ganda nito. Sulit na sulit ang biyahe nyo mga kalabarkada pag pumunta kayo dito. Yes, tignan nyo naman yung view. Tignan nyo naman mga kalabarkada oh. Yan. Ganyan kalinaw yung tubig mga kalabarkada. Ang sarap maligo. Ayan oh. Sarap. So yun mga kalabarkada, bali ito pala yung unang side ng Tondol Beach. So mayroon pa dun sa kabila. So napakahabang beach to mga kalabarkada, mayroon pa sa kabila. So mamaya maya pupuntahan natin yun, kasama natin si Mrs. Dito ko rin kami kinasal ni Mrs. sa Tondol Beach mga kalabarkada. Bali nag-beach wedding din kami ni Mrs. So kung gusto nyo mamaya, papakita ko sa inyo yung picture namin ni Mrs. na nagpakasal kami dito. Yun. So puntahan muna natin mga kalabarkada yung dalawang kumarites doon. Hi! Hello! Sarap ng volleyball nila oh. Yun oh, parang professional oh. Yeah!
So yung mga kalabarkada, isa lang to sa pwede nyo maging adventure dito. Mga pwede nyong gawin. Lagar kaya. Ah. Dito na tayo mga kalabarkada. Dito na yung dalawang magkumarites. Marites talaga, magkamamambigay. May pamerenda si Heidi. Ano ka ba? Meron Sisingilin ko to siya. sa'yo pag kumita ka na dyan sa vlog mo na yan. Antayin mo. Yung vlog mo na to Oo. Mga nakaraan Isogel yung sariya mo na Ayan mga kalabarkada. May pamerenda si Heidi Ano? Yung pala ng pan niya. Yun. Ayan mga kalabarkada. Ayan, may milk tea sila. O may pretties siguro ito na. Yung mga kalabarkada, yung milk tea na may pretties. Walang pretty. Uy, hindi naman ako. Ito yung pangalan ng... Ayun, ito. Ito mga kalabarkada. Ayan. Ito yung mga flavor nila. Yung mga kalabarkada. Nandito siya sa GCT mga kalabarkada. So GCT. Puntahan muna natin yung GCT mga kalabarkada para makita nyo. Hello po. Hello po. Pinapromote ko po yung milk tea doon. Sabi niya, GCT na lang eh. Yan mga kalabarkada. Tikman natin pa. Ganun pala yung milk tea. Ano nagkalasang milk tea? Para ka rin nag-ice crumble. Yun ang pinakamagandang kung mga kalabarkada mangyayari dito. Pag yung isang tao ibibisitahin mo, hindi ka pwedeng aalis nang wala kang bitbit na halaman. Ay, may kapitsa ka kay Ba? Heidi. May papitsa pa si Mayora. BBM to. Hindi ka naman nayalugi yan, Gar. Magalala pag kumita ka talaga dyan. Pag kumita siya, girl, tara sa Batanes. Ay, Hindi. Di bali magkano sikat, yung ganito dito sa inyo? di bali sikat ka na, nasa YouTube ka na. 130? Paghihay. Tingnan ko gandaan ko. Oh my God. Hindi ako gusto sa mga pagkakas. Punta pa akong public. Sarap ng pizza. Di, masarap mainit pa. Ay, sige, sige. Nakapa-explore ka pa. Yummy. Mga kalabarkada, magpapisa. Lagi may tumatawag na hindi naman sinasagot. Iya ka, girl. Yan ay pag-orderan mo ng ano. Ayan, salamat Ate Heidi. Ate na lang na. Salamat. Ate ka Salamat sa ako na milk tea saka sa pizza. Sa fiesta. Salamat din sa regalo mo sa akin. Salamat. Bye! Ay, babalik pa tayo pag mag-beach na ba? Si Heidi lahat gagastas. Libre yung dagat. Ha? Tara, tara mo. Libre yung dagat. Kaya nga, libre nga. So, yun mga kalabarkada, alis muna tayo. Bye! Ayun muna tayo. Kaya sa public beach eh. Ay, pupunta pala tayo doon sa kabila, sa public beach. Yun. Ate, maraming salamat po. Pa-subscribe pa. Ito pa, si ate. So, yung kanila mga kalabarkada. Yumis Cafe.
kalabrikada, nandito na tayo sa may public beach dito sa kabila. So doon tayo kanina, oh. Wow, so kasama na natin si Mrs. Ayan, ha? Kasama na natin si Mrs. Tapos na yung kumarites. Ayun mga kalabrikada, yan yung sinasabi ko sa inyo na routine. Yung public na beach dito mga kalabrikada, kasi yung pinuntahan pala natin doon private pala yung dito, not private dyan. So dito naman sa kabila, ito public to. Ayan. Si Mrs. mga kalabrikada, nakabang beach. Nakapag-pitch pa yung may helmet. So ayun mga kalabrikada, so nakita nyo na yung Tundol Beach, Tundol Beach ng Anda, Pangasinan. Ayun, nakita nyo na mga kalabrikada. Tama natin si Mrs. na namasyal dito. At gusto nyo magpunta kung sa summer vacation nyo, huwag na kayo magdalawang isip. Ito na yung piliin nyo mga kalabrikada, ang Tundol Beach ng Anda, Pangasinan. Sigurado hindi kayo magsisisi at mag-enjoy kayo. So dito na lang mga kalabrikada, dito ko natatapusin itong video kong ito. Ingat, God bless. Lagi natin natandaan mga kalabrikada, God is good all the time. See you on my next vlog. Bye bye.